Mga karakarakan, welcome po sa ating bagong tutorial. So ngayon ang kantang pag-aaralan natin ay ang kantang I Can Find the Words to Say Goodbye by David Gates. Ayan. Requested po siya ng karakarakan natin na si Jesse Tubigon. Ayan, shoutout sa Jesse Tubigon. So magsimula po tayo sa intro. Sa intro ay meron siyang G, G over B. G over B nasa 2nd fret, 5th string, and 3rd fret, 2nd string. Then C, A minor 7, D sus, yan yung D sus, ito D na yung first string, third fret, D sus, then bitaw D, then G. Yan, so ulitin natin ha, ihaming natin yung intro. Pasok na tayo ng verse 1. So, ang gagamitin natin ay strumming pattern dahil mabagal lang yung kanta. Simula sa taas, magka-count lang kayo ng apat na string pababa. Then, yan. Yan. May isa-isa lang ang strum natin kada string. So, sa verse naman ay meron tayong G. G over B. C. A minor 7. D. G. Yan sa first set. Sa second set naman, halos parehas din. Maliban lang sa dulo, nagkabaliktad lang yung D, G. Sa second set naman ay naging G, D. Ayan. Na, na, na. G over B, C, A minor 7, G, D. Yan. Yung chords natin sa verse 1, verse 2, and verse 3, pare-palehas yan. So, ulitin natin yung verse 1, ha. Simula ulit tayo sa G. Again, yung strumming natin. 4 string pababa. Na. Second set. Na, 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 na. Ayan. So, ang verse 1 natin, verse 1, verse 2, and verse 3, pare-parehas ng chords yan. Kaya pagtapos natin ang verse 1, pasok tayo ng refrain 1 naman. Sa refrain 1 ay meron siyang D over F sharp. D over F sharp naman ay D. Pindutin mo lang tong 2nd fret, 6th string, gamitin mo yung thumb, yan. Then E minor 7, G, and G over B, and C. Then 2nd set, A minor 7, D sus, D, and G. Yan, laging magkasunod yung D sus, at saka D. Isang strum sa D sus, yan strum, isang strum sa D. Ayan, so ihaming natin ulit yung refrain 1, ha. D over F sharp. It is you saying that na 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 na. The second set. Though I try na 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 na. Then may interlude tayo dyan sa huli ng refrain 1. G over B. Then C. Bago tayo papasok ng verse 2. So ulitin natin yung refrain 1, ha. Second
papasok tayo ng verse 2. Ayan. Yung chords natin sa verse 1, verse 2, and verse 3, pare-parehas yan. So, pagdating sa verse 2, pagkagaling natin sa interlude, then verse 2, if I could tell her that, tapos ng verse 2, refrain 2 naman ang kasunod. Refrain 2, parehas din halos ng refrain 1. Maliban lang sa dulo. Sa dulo ng refrain 1, nagkaroon tayo ng interlude. Sa refrain 2 naman, wala na tayong interlude. Pero magdadalawang beses tayong mag-GG sa uli. Na tayo pagkatapos ng refrain 2. Sa chorus naman ay meron siyang C, G over B, C, D sus, D. Then second set naman ay M, E, A minor 7, D sus, dalawang beses D sus. So, ihanin natin yung chorus, ha? Now, I know I had to go, na, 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 D sus, D. Then, second set. Pagkatapos ng chorus, verse 3 na tayo. Again, verse 3, same chords ng verse 1. Na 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 na. Second set. Na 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 na. Then refrain 3. Yan, sa refrain 3, mag-iiba na naman yung huli. Yung sa refrain 2 natin, nag-double G tayo. Sa refrain 3 naman, babagsak tayo ng E minor and A7 bago tayo mag-outro. Outro na kasunod yan. So, sa refrain 3 na tayo, ha. B over F sharp again. And I know I must leave her now. G, G over B, C. A minor 7, D sus, D, then E minor, A7, yan, then outro na kasunod yan. So ulitin natin yung refrain, ha? Refrain 3, ha. A7, then outro. Don't know why. A minor 7. D sus, D. Goodbye, G. Then interlude. Yan. Nakuha nyo. Dito natin ulit yung last refrain, ha? Refrain 3. Tuloy-tuloy na natin, isama natin yung outro. Outro.
paid na po yung song. So, ayan, JC Tubigon, sana nakuha mo yung ating tutorial sa araw na to. So, ngayon, ang gagawin natin ulit, susubukan ulit natin tugtugin yung kanta para masundan mo kung paano natin i-apply yung mga strumming at saka yung chords na pinag-aralan natin.